Babaeng mga minor de edad ug duha ka babaeng Ukrainian national ang miakusa kang Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Carrion Kibuloy nga nang mulisya og mga minor de edad kay matud pa kabahin kini sa ilang pastoral nga obligasyon. Sa affidavit na Amanda nga iyang gibasa kaganiha ato sa Senate hearing, mukabat sa 200 ka mga babae ang kabahin sa pastoral group ni Pastor Kibuloy ug ang mga inner circle ni duol kang pastor. Ang mga miyembro sa pastoral dunay mga pribilehiyo sama sa air-conditioned room, lami nga pagkaon ug apil sila sa mga pinili nga mga babae nga mosalmot sa matag piging nga himuon sa kingdom ug sila ang mga miyembro sa choir. Kuyog ang iyang abogado nga si Atay ni Ayan Emetrina. Naghilak nga gisaysay ni Amanda nga ang iyang mga ginikanan usa sa mga loyal nga miyembro ni Kibuloy. Ako po si alias Amanda. Ngayong umaga po ay babasahin ko ang aking salaysay na dati ko na rin na-idetalye sa affidavit. Sasubmit ko rin po ang affidavit na yan sa ating chairperson. Dati po akong full-time miracle worker ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Gagamitin ko pa ang abbreviation na KJC. Pinagsamantalahan ako ni Pastor Kibuloy bilang minor de edad na pinaniwala nila ako na hindi dapat questionin ang pagsasamantala niya dahil mali na questionin ng ama. Namulat po ako sa KJC ministry dahil sa aking ama na masugid na nakatutok sa palabas ni Kibuloy sa TV. 10 years old po ako nung naging full-fledged member ng KJC ang tatay ko sa aming city. Noong 2009, 12 years old na ako noon, sumisimba na kami sa KJC. Kasama ang kapatid kong babae na 10 years old naman. Mula 2010 to 2011, naging aktibong member kami ng kapatid ko sa KJC. 2012 na binyagan o na-baptize na kami under KJC rights at mula noon official members na kami. Niadtong tuig 2009, 12 anyos pa lang si Amanda og nagsugod na kini pagserbisyo kang pastor isip pastoral. Niadtong tuig 2016, nakakita kini og higayon nga makagamit og mobile phone og nangayo gidayon kini og tabang sa iyang pamilya aron makapauli og didto iyang gisaysay ang nahitabo kaniya sulod mismo sa kwarto ni Pastor Apollo Kibuloy diha sa iyang kingdom. Gibalikan kuno sa iyang pamilya ang Kingdom of Jesus Christ aron makuha ang iyang igsuon nga usapod ka minor de edad og hangtod karong panahon na wala paggihatag sa Jose Maria College ang eskwelahan nga gipanag-iyahan ni pastor. Ang iyang transcript of records kay kuno dako siya og utang. Matud ni Amanda, usa siya sa mga scholars ug imposible nga magkautang siya. Gibash sila sa social media ug gipanawag og mga nagkadaiyang pangalan. Dili lang mga Pilipino ang nag-akusa kang pastor. Dunay duha ka Ukrainian citizen ug ang usa giilang si Sofia. So I was like scary, and he said like massage my feet here, and then little by little, and I was very nervous, and it was dark, and suddenly he started to move my hands to put on his butt. He said massage here, and I said oh my god, okay, and I massaged. And after that, little by little, he just turned to me and he removed my clothes, and I even can, because I was very shocked. I was like, I cannot explain because I was nervous. If this is what happened, he just removed my clothes and have sex with me. Laing Ukrainian national nga giilang si Ninya ang misaysay pinagi sa usa ka video recorded message. And I remember after it's like late at night, somebody called me and they said that Pastor Kibuloy, like he's waiting for you, he's calling. So I didn't like think anything, and then when Pastor Kibuloy called me, like he was asking me if I will become a pastoral, and he said that you must sacrifice everything, including your body. But I was like very innocent to that. I did not understand. I thought it just sacrificed your body, that it's you will not be married like that. There was time that he was calling me at night again, and then he was trying to explain to me what is the meaning of that. Like you have to like sacrifice your body. You have to have a sex with him. Not right away that I was okay with that. It's like maybe 4 months more
Dili lang mga babay ang miyembro sa pastoral. Ang istorya ni alias Jerome lahi kay sa mga babay. Usa siya sa mga naninda og pagkaon nagpakilimos. Ug sa dihang nakasala sila, mao kini ang gisaysa ni Jerome sa Senado kaginang buntag. December 29, natawag na kami ng meeting sa isang hook-up. Ang tawag ni Pastor, yung hook-up, yung true calling siya, tapos yung nasa Amerika ata si Kibuloy nun, in-hook up niya kami. Marami kami nung may sala, iba-ibang klaseng sala, nanonood ng sine, nagipagsintahan, tapos naglalaro lang ng Dota. Yun ang mga kasalanan namin. Kasi nandun siya sa Amerika, lahat kami ng full time nasa loob ng compound ng Jesus Christ, nandun lahat kami na may sala. Sinabitan ng mahabang papel sa liig, doon nagkasulat ang lahat ng mga kasalanan at namin, at yun kasalanan ng iba pang lalaro na pagdota, pambababae, panonood ng sine. Pinatayo kami sa harapan. Bawal kasi sa aming mga full time na maglaro ng computer, tumanggap ng tip, manonood ng sine, makihalubilo sa mga hindi namin kapwa membro The Kingdom of Jesus Christ. Dapat kasi buong pagkatao namin ialay namin kay pastor. So once na mag full time ka, mag fill up ka, bawal ka na po tumawag sa mga pamilya niyo. Lalo na pag yung pamilya mo hindi member, hindi full time worker, bawal ka talaga tumawag niyan. Dapat lahat ng buong pagkatao mo ialay mo sa kanya. Kung magtitinda ka, dapat remit all. Pag after niyan, pag remit all, dapat wala kahit piso, bawal ka magtira ng pera doon sa kahit cabinet mo. Inaano nila yan, ini-inspect nila yan kung mayroon kang pirang tinatago. Ganon sila kalupit. Nakakabit yung sound system, ang tawag ni Pastor Kibuloy, kaya rinig lahat ng nandun sa sinabi niya sa amin, kami, mga yawa, mga satanas, mga serpent daw kami. Sinabi niya sa amin, bilang parusa, dapat naming iuntog ang mga ulo namin sa pader at suntokin ang semento hanggang dumugo ang ulo at kamay namin. Dapat din daw namin lagyan sila sa mga sili sa mata at bibig at ang ari namin. Doon ko naisip na kumala sa Kingdom of Jesus Christ kasi pinatawag na kami, nagpaalam kami sa isa kong kasama pero hindi kami pinalabas sa compound sa task force. May lalaking may baril. Dapat doon natawag na kami, nagpaalam na sana kami na lalabas para madala namin yung mga damit namin pero hindi kami pinayagan. Ang mga anaa sa compound, gibawalan nga mo kontak sa ilang pamilya. Usa ang American advocate nga si Stephen Wood nga mitabang sa duha ka Ukrainian citizen nga giabuso. I have been aware of Kibuloy's church since 2015 and have had many conversations with people who are involved in the kingdom. And over time, more people reached out to me from my outreach, and eventually I was told about some victims in Brazil and Ukraine. And I was given some phone numbers, and I reached out to them and asked them what I could do to help them. Many were afraid to move forward, but one couple in Ukraine, she had been a pastoral and had sought to get permission to marry, and was denied by Kibuloy because she was a pastoral, and he said that she could never marry anybody but him. And they fled to Estonia, where they were in hiding from everybody. Gipadalhan sa Senado og imbitasyon si Pastor Apollo Kibuloy. Apan, nagpadala si Pastor Kibuloy og sulat og kini wala naka-address sa komitiba ni Senador Risa Hontiveros. Ang iyang gipadalhan og sulat didto gipunting kang Senate President Juan Miguel Zubiri. Gipadala ni Pastor Kibuloy ang iyang abogado nga si Attorney Balayan. Apan wala kini gipatingog sa Senado tungod kay matod ni Senador Hontiveros. Ang testimonya sa abogado dili madawat sa hearing kay personal ang akusasyon batok sa pastor. Magpadala na usab og Pina ang Senado sa pastor. Sa iyang closing statement, giklaro ni Senador Risa Hontiveros. Gusto ko lang mag-address ng isang closing statement kay Pastor Kibuloy mismo. Kayo, Pastor, ang dapat humarap sa susunod na pagdinig because you are being subpoenaed by this committee. Hindi po kayo anak ng Diyos na exempt sa otoridad ng Estado. Kahit ang Korte Suprema ay walang kapangyarihang pigilan ang anumang inquiries, ganitong inquiries ng Senado at ang pag-require sa mga taong humarap dito.
Sinasabi nyo, Pastor, na marami kayong makapangyarihang kaibigan. But, like any ordinary witness, you, of course, can invoke the right against self-incrimination. Ang mga akusasyon sa kanhing miyembro sa Kingdom of Jesus Christ magpabiling akusasyon ug mga aligasyon batok sa pastor ug hangtod dili ka ni mataral sa korte ug mahusgahan magpabiling inosente ang pastor sa mata sa balaod. Nang hinaot ang tanan nga sa ngalan sa hustisya ug sa ngalan sa Dios mugawas ang kamatuoran. Abri ang News 10 Philippines nga maminaw sa bersyon ni Pastor Apollo Carion Kibuloy kabahin sa nahisgutang issue. Edit Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!